Welcome back to my YouTube channel, guys. So ngayon, i-share ko sa inyo kung paano ako gumawa ng salad. So may nabili akong mga lettuce. Yan, fresh na fresh pa yan, guys. So gagawa ko ng salad. Medyo namimiss ko ng magsalad. So gagawin. Papakita ko sa inyo yung mga sangkap na ilalahok ko dito. So, isa-isahin ko sa inyo kung ano yung mga sangkap na ihahalo natin dito. So, tara. Samahan nyo akong timpla ng salad. So guys, ito yung mga gagawin kong salad. So, ito yung mga ihahalo ko. So, una, meron akong bacon. So, lulutuin natin yan mamaya. Meron ding egg. Merong apple. Merong peras. At meron ding cheese. So, meron ding croutons. Bread to. Bread. Tsaka, meron akong nabiling dressing. So, ito yung dressing na gagamitin ko. Masarap to, guys. Hindi siya ganun kaasim. Basta simple lang yung lasa niya. So, ito yun. So, masarap talaga. Kaya ito laging binibili ko. So, yan. And then, ito yung aking mga lettuce. So, simulan natin. So, lulutuin muna natin ang bacon. So, ngayon lulutuin natin yung bacon. Lagyan nyo lang ng konting oil.
So ito na yung aking salad. So wala pa siyang dressing. So lalagyan ko pa siya. So kukuha lang ako ng kakainin ko. So ito na yung aking salad. So guys, ito na yung aking vegetable salad. Kita mo. So optional nyo yan kung ano pa yung gusto nyo ilagay. Kung gusto nyo pa mas marami, so pwede naman kahit anong ilagay, vegetable, kahit anong prutas or gulay. Ayoko lang ng mga sibuyas, kamatis, so hindi ko siya nilagyan. Kaya wala siya dito. So kung gusto nyo siyang lagyan ng ganun, pwede naman. So anything naman na pwede dito, ilagay nyo lang. So ito lang ang gusto. So titikman ko muna. So the best talaga yung nabili kong dressing. So masarap talaga. Sapit guys. Fresh na fresh yung lettuce. So guys, dito na nagtatapos ang aking vlog. So sana may natutunan kayo sa aking salad. Kung gusto niyo siyang gayahin nyo guys. Madali lang siya. So huwag niyo kalimutan guys, mag-like, mag-share, tsaka mag-subscribe. So see you in next vlog. So lagi naman akong may upload new videos. So bye bye. Kain lang ako.